Our favorite market. Because it's the only one. Meron sa likod, hindi naman masarap yung mga ulam doon, yung longganisa nila. Dito talaga dito masarap. Ano, doon mataba yata. Hindi maintindihan kung longganisa yun o ano, pinagtadtaran ng mga taba. Hindi kagaya ng Dito may quality control. parang premium yung Alaminos Pangasinan. Busy. It is the night. Talagang mabili ang mark na yan. Napakalakas. oo, parang sino yung dumadaan. Dapat meron din, meron ka rin